Isang magandang magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal na kapatid, yan po sa Winnipeg, sa ating iglesia sa Winnipeg Unida Church. Uh, bago po ang lahat, ha, kami po ay bumabati sa inyo ng isang napakasagana at mapagpalang uh, paglilingkod sa Diyos sa loob ng siyam na taon ng ating pong paglilingkod at katapatan sa atin ng Diyos. Mga minamahal, malayo-layo na rin ang inyong nararating siyam na taon. Nawa ay marami pang mga taon na patuloy po kayong lumakad na kasama ang Diyos sa pagtatagumpay. At uh, kami po ay talagang nagagalak sa mga bagay at mga pagpapala na binibigay sa inyo ng Diyos. lalong lalo na sa inyong bagong church building. Salamat sa Diyos. Napakabuti po ng ating Panginoon. Bago po tayo magsimula, inaanyayahan ko po ang bawat sa atin na at tayo pong lahat ay muko at tayo po ay manalangin. Pagpalain mo po, O Diyos, ang iyong maliit na alipin. Pagpalain mo po ang aking mga labi, ang aking dila, ang aking puso, ang aking isipan, Panginoon, sa iyong paningin. Hayaan mo po, Panginoon, na kayo po ang siyang gumawa, ang banal na espiritu ang siyang kumilos. At sa lahat po, Panginoon, nang makikinig ng mensaheng ito, kayo po ang magpala. Kayo po ang gumawa. Kayo po, Panginoon, ang siyang mag-challenge, Panginoon, sa kanila. At nawa po, Panginoon, buong buo na maisuko po namin ang aming buhay sa inyo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Mga mahal, ang pagpapala ng Diyos, lalong-lalo na sa ating mga iglesia, lalong na po sa iglesia ng Winnipeg, nakikita po namin na ito'y sagana. No, at naniniwala tayo na ang Diyos ang gumagawa, ang Diyos ang nagpapala. Kaya nais ko pong dalhin sa inyo ang isang tema ng mensahe na may pamagat na ang Diyos ay Diyos ng pagpapala. Ang Diyos ay Diyos ng pagpapala. Dito po sa aklat ng Ezekiel, sa kanyang kabanata 47, mga talatang isa hanggang labing dalawa, ay ganito po ang sinasabi. Kung meron po kayong banal na kasulatan, makibukas po kayo sa akin at uh, sabayan niyo po ako sa aking pagbasa. Ang sabi po ng banal na kasulatan, bumulik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito'y may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang te templo ay paharap sa silangan. Ang agos ay nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo. Sa gawing timog ng altar. Lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako papalabas sa pintuan sa gawing silangan. Doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa gawing timog ng hagdanan. Nagpatuli kami sa gawing silangan, may hawak siyang panukat. Sumukat siya ng limandang metro. Pagkatapos, lumusong kami sa tubig na hanggang bukong-bukong. Sumukat muli siya ng limandang metro at umabot ito hanggang tuhod. Sumukat siyang muli ng limandaang metro at nang lumusong kami sa tubig, ito'y hanggang baywang. Sumukat uli siya ng limandaan, ngunit iyon ay isa ng ilog at hindi na ako makalusong. Malalim ang tubig at kailangang languyin upang tumawid. Sinabi niya sa akin, Ezekiel, anak ng tao, tandaan mo na ang lugar na ito. Naglakad kami sa pampang nang nasabing ilog Nang ako pabalik na nakita ko ang makapal na puno Sa magkabilang pampang ng ilog Sinabi niya sa akin Ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan Hanggang patay na dagat Pagkaabot nito sa dagat na patay Malilinis ang tubig nito Lahat ng lugar na mahagusan nito Ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda Pagdating ng Agos nito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig ng dagat. Lahat ng lugar na abutin ito ay magkakaroon ng buhay. Pupuntahan ito ng mga banging isda, ang En Gedi hanggang sa En Eglain ay magiging Mediterranean. Ngunit ang mga latian ay mananatiling malat para makunan ng asin. Sa magkabilang pampang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na sapagkat ang dilig nito ay tubig na umaagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong taon. Ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Napakabuti po ng isang bagay na pangitain na ipinakita ng Diyos sa kanyang lingkod na si Propeta Ezekiel. Alam po ninyo, ang tubig po ay napakahalaga sa buhay ng tao. Sa isang adult na katawan, kailangan daw po natin ng mga 60% pataas ng tubig sa ating katawan. According to H. H. Mitchell Journal of Biological Chemistry yun daw pong ating utak at ang ating puso ay mayroong 73% ng tubig. At yun daw ating baga ay meron naman daw pong 83% ng tubig. Yun daw ating balat o yung ating skin, ito raw po ay mayroong 64% of water. Yung pong ating muscle at yung pong ating mga kidney ay meron daw po yung 79%. At even daw yung ating mga buto, Yung daw ating mga buto ay watery din na merong 31%. So, ang kabuuan po ng ating buong katawan, ito po ay merong two-third of liquid. Kaya ang sabi po ng mga doktor, kailangan daw po tayong uminom ng at least 8 glasses of water a day o kaya pataas pa. Kaya alam po ninyo, nung panahon na may shortage sa tubig sa Pilipinas, laging pinapaalala sa atin ng WSS, MWSS na naging Maynilad na ngayon, ito yung kanilang laging sinasabi. Sabi nila, ang tubig ay mahalaga, huwag mag-aksaya. Dahil nga ang tubig ay buhay. No? Merong nagsasabi na pwede kang mabuhay ng may tubig kahit walang pagkain. Pero hindi ka raw mabubuhay kung may pagkain ka pero wala kang tubig. Kaya napakahalaga ng tubig. Sa talata natin pong pag-aaralan, mula po sa sulat ni Propeta Ezekiel, makikita po natin yung kung saan siya po naroon. Ang sabi, siya daw po ay nasa templo. Sa ibang salin, ang sabi, siya daw po ay nasa bahay. So naniniwala po ako na ang tinutukoy po dito yung talagang templo. Ito po isang pangita ni Ezekiel. Nakita po niya na dumadaloy ang tubig mula sa trono ng Diyos. Hindi po ito dumaloy ng malakas kaagad, kung hindi paunti-unti. Kaya ang sabi po ng banal na kasulatan, sumukat ang anghel ng limandaang metro at yung kanyang bukong-bukong ay nabasa o ang tubig ay dumaloy hanggang kanyang bukong-bukong. Sumukot uli ng limandaan, yung kanyang tuhod ay nabasa o ang tubig ay umagos hanggang tuhod. sumukat uli ng limandaang metro at nabasa yung kanyang baywang. Hanggang sumukot uli ng limandaang metro at hindi niya nakinaya yung pong agos ng tubig sapagkat kailangan na raw po siyang lumangoy. So ano po ba ang kahulugan ng pangitain ito ni Propeta Ezekiel? Para sa akin, ang pangitain ni Ezekiel ay pagpapakita ng Diyos sa kanya na ang bawat gustong sumunod sa ating Panginoon ay dapat magpasakop sa kanyang kalooban. Magpasakop sa kagustuhan ng Diyos. So ang pangitain po ni Ezekiel ay pagpapakita na kung tayo ay magiging sakop ng Diyos, tayo po ay magiging taong pinagpala at magiging taong pagpapala. Uulitin ko po yun. Kapag daw tayo ay sumunod sa ating Panginoon at tayo po ay nagpasakop sa Diyos, tayo daw po ay taong pinagpala at tayo po ay magiging pagpapala. So tingnan po natin, paano po naging pagpapala ang isang taong sumusunod sa Diyos? O paano siya magiging pagpapala? Tingnan po natin, no? una ang bagay na ipinakikita ng mga talata ay ninanais ng Diyos na tayo ay kanyang sakupin. Ninanais ng Diyos na ang lahat sa atin ay sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kung ang tubig ay hanggang bukong-bukong lang o kahit hanggang baywang, kaya po, po nating hindi madala ng agos ng tubig. Kaya pa nating labanan. Kaya hindi tumigil ang Diyos sa pagsukat. Hindi tumigil yung pong anghel sa pagsukat. Dahil ang nais ng Diyos, maranasan na Ezekiel na siya ay dinadala ng agos ng tubig. Na makita niya na wala na siyang magagawa kung hindi ang lumang lumangoy, kung hindi ang magpating anod sa agos ng tubig. Ang nais nice po ng ating Panginoon ay sakupin ang ating buhay. Kung nais nice po nating maging pagpapala sa lahat ng tao, kung nais nice po nating maging isang taong pinagpala, mga minamahal, ang nais nice po ng Diyos sakupin niya ang ating buhay. Talatang 1-6. Babalik po ako sa talata. Ang sabi po dyan, bumalik kami sa pintuan ng templo. Sa ilalim nito ay may agos ng tubig papunta sa silangan. Ang templo ay paharap sa silangan. Ang agos ay nagmumula sa gawing timog na bahagi ng templo. Sa gawing timog, altar, lumabas kami sa pintuan sa gawing hilaga at iniligid niya ako. Paglabas sa pintuan sa Gawing Silangan, doon ay may mahinang agos ng tubig mula sa Gawing Timog ng Hagdanan. Nagpatuloy kami sa Gawing Silangan, may hawak siyang panukat, sumukat siya ng 500 metro, pagkatapos lumusong kami sa tubig hanggang bukong-bukong, sumukat muli siya ng 500 metro at umabot hanggang tuhod. Sumukat siyang muli ng limandang metro at nang lumusong kami sa tubig, ito'y hanggang baywang. Sumukat siya uli ng limandang metro, ngunit ayun ay isang, naging isang ilog na at hindi na ako makalusong. Malalim ang tubig at kailangan languyin upang matawid. Sinabi niya sa akin, Ezekiel, anak ng tao, tandaan mo ang lugar na ito. So makikita po natin mga minamahal dito sa mga talatang ito na nais ng Panginoon na itong si Ezekiel ay magkaroon ng pagpapasakop doon sa nais ng Diyos. Alam po ninyo mga minamahal, sa loob ng ating simbahan, mayroon pong tatlong uri ng tao. Mayroon pong tatlong uri ng tao. Unang tao, 'yung pong nasa loob lamang ng templo. 'Yung pong nagmamasid lang. 'Yung pong tinatawag po natin na maaring protestante o di kaya religyoso pero hindi naman po nakaranas ng born again experience. Yung po mga tao na tinatawag po nating member ng SSS, hindi po social security system, kung hindi SSS, save, sit, and satisfied. Aba ito yung mga tao lagi na lang nasa loob ng simbahan tuwing linggo, pero wala namang ginagawa. No, alam po ninyo, ang tawag din po ng iba dyan ay mga tiga Zimbabwe. No? Pagkakasimba, ay uuwi. Wala namang ministry. Yung iba naman, ang tawag sa kanila yung, yung mga tao ito ay galing sa angkan ni Dison. Alam po yung angkan ng mga Dison? O mga Disundo. Lagi na lang susunduin. Kapag pupunta sa si simbahan, susunduin. Kapag ka attend ng small group, susunduin. Kapag ka uh, attend ng prayer meeting susunduin. Kaya mga disun. Disundo. Di ba? O di kaya, ang tawag po sa kanila ay yung mga holy. Mga holy person. Holy. Holing, holy na kung dumating pagdating sa service. Di ba? Ay, ay, mga holy. Huling huli na. So, mga minamahan. Ito po yung mga tao na pumupunta lamang sa loob ng simbahan. Hanggang bukong-bukong lang. Yung presensya ng Diyos hanggang bukong-bukong lang, hanggang tuhod lang. Hindi pa marunong sumunod sa Panginoon. Hindi pa lunod-lunod na lunod doon sa nais ng Diyos. Yan po yung unang tao. Mga relihiyoso. Pangalawang tao na nasa loob ng simbahan ay yung mga taong ngawa ng ngawa pero walang gawa. Ito po yung mga taong puro bunganga. Minsan nasa leadership pa naman. Pero alam po ninyo, nangyari lamang, sanganga. Gusto lang, masunod yung gusto niya, pati pastor, gustong sarili lang niya o ariin niya. Mga minamahal, napakarami pong ganitong klase ng tao sa loob ng simbahan. Kung minsan, matalino pa sa Diyos, bay, may, bay, minsan ay gusto pa na siya ang masunod at hindi masunod ang nais ng Diyos. Ito yung mga tao na ayaw din po magpasako sa kalooban ng ating Panginoon. Marami po dyan sa loob ng simbahan. So sana, ang dalangin ko po sa loob ng Iglesia ng UNIDA dito sa Canada, lahat po ng mga mananampalataya at ating mga kaanib ay matutong sumunod sa kalooban ng ating Panginoon. hingung hey, hindi na yung sarili ang nasusunod, kung hindi yung Diyos na ang nasusunod. At yun po yung pangatlong tao. Yung talagang nagsuko ng buhay sa Diyos. Ito yung mga tao na talagang nagtalaga ng sarili sa Diyos at sa gawain ng Panginoon. Ito yung kahit wala sa pamunuan, eh nakahanda rin gumawa at sumuporta sa gawain ng Panginoon. Mga minamahal, nasaan po tayo doon? Ano pong klase ng tao tayo sa loob ng ating iglesia? Tayo ba'y parang mga pedestal lamang? Mga magagandang imahen na nasa loob ng simbahan? Na tinitingnan ng mga tao na parabang sinasabi, Wow! Napakabanal ng mga tao ito. Napakabuti ng mga tao ito. Minsan, sa buhay po ni Nina Oliver Cromwell, nung kanyang kapanahuna, nung siya po ay uh, nangunguna sa kanyang bansa, Nagkaroon po ng shortage ng currency sa British Empire. So yung po mga representatives, sila po ay naghanap, pinag-aralan kung paano po magkakaroon uli ng mga silver para mamit yung kanilang pangangailangan. Nagsagawa po sila ng mga pag-aaral, nanaliksik, kung saan makakakuha ng mga silver. Pero itong kumuting ito ay bumalik at nag-report kay Oliver Cromwell at nagsabi na ganito. Sabi niya, "Kamahalan, kami po ay naghanap sa lahat ng nasasakupan ng ating bansa. Sa lahat ng tao, sa lahat ng bayan, sa lahat ng mga tahanan. Pero kami po ay nadismaya." sapagkat wala po kaming natagpuan. Sabi niya, sabi nila, pero meron po kaming nakita kung saan matatagpuan ang mga silver at ang mga ito ay matatagpuan sa simbahan. Ito po'y naandoon sa mga estatwa ng simbahan mga silver na magagandang silver. Kaya, nagsabi si Oliver Cromwell lang ganito. Ang sabi niya, let's melt down the saints and put them into circulation. Ang sabi niya, eh, tunawin na natin yung mga mga estatwa na yan, mga rebulto na yan sa loob ng simbahan. At ilagay natin yan sa sirkulasyon. Mga minamahal kong minsan sa loob ng iglesia, marami lamang pong display. Pero ang nais nice ng Panginoon, tunawin lahat yan at dalhin sa labas. Dalhin doon sa gawain ng Panginoon. Dalhin sa pamamahayag ng mabuting balita. Dalhin doon sa mga tao na nangangailangan ng tagapagligtas. Nangangailangan ng Kristo. Hindi po nagpakahirap ang ating Panginoong Isus para mamatay sa krus para magkaroon lamang po tayo ng parang dekorasyon ng mga tao sa loob ng simbahan. Mga minamahal, tinawag po tayo ng ating Panginoon. Hindi para maging boss ng simbahan, tinawag tayo para maging anak na masunurin na gumagawa sa kanyang ubasan. Ito po ang disenyo ng Diyos. Kaya po, ang nanais na makita ng Diyos sa atin ngayong umaga ay isuko po natin yung ating buhay sa Panginoon upang ang Diyos ay patuloy na makagawa. Naalala ko po yung isang bahagi ng kasulatan dito po sa Aklat ng Lukas nang meron pong isang binatang mayaman na lumapit sa ating Panginoon. Ang sabi niya, Panginoon, paano ba ako tanggap ng uh, na uh, kaligtasan. Sabi ng Panginoon, eh, sundin mo yung utos ng Diyos. Alam mo naman. Sabi ng, mat ng binatang ito na mayaman, eh, sinunod ko na po yan eh. Bata pa lamang po ako. Sinusunod ko na yan. Ah, makisig mga minamahal. Magaling. Siguro sa harapan ng mga tao, ay napakabuti niya. Approve na approve sa mga pariseyo. Approve na approve sa mga saduseyo. Approve na approve sa lahat ng tao kasi sabi niya niya, bata pa lamang daw siya, sinusunod niya na ang sampung utos. Wow, grabe! Kaya sabi ng ating Panginoon, sige, para makita nga kung gaano kakagrabe, edi ipagbili mo ang iyong ari-arian. Dahil sumusunod ka sa Diyos eh. Di ba? Pagbili mo ang iyong ari-arian, at pagkatapos, ipamahagi mo sa mga mahihirap, at sumunod ka sa akin. Nako. Naloko na. Mga minamahal, hindi po nagawa ng binatang mayamang ito. Bakit po? Kasi nga, hindi siya talagang nagnanais na sumunod sa Panginoon. Ang gusto lamang niya, maging approve sa mga tao, at ang kanyang hinihiling doon ay ma-approve lang din siya ni Jesus Christ, para mapatunayan niya na siya'y mabuti at siya'y relihiyoso. Pero hindi po ito ang nais ng Diyos. Ang nais ng Diyos ay yung talagang tunay na binago ni Kristo. Ang nais ng Diyos, yung talagang na-encounter niya talaga si Jesus Christ sa kanyang buhay. Ang nais ng Diyos, isang buhay na binago ni Kristo na hindi na siya ang masusunod kung hindi si Kristo na ang masusunod sa kanya. Kaya nga hamon ang hamon ng ating Panginoon sa mga disipulo, kung nais niyong sumunod sa akin, abalimutin ninyo ang inyong sarili. Pasanin ninyo ang inyong cross at sumunod sa akin. Hindi po tayo makakasunod sa Panginoon kung hindi po natin ibibigay ng buong buo ang ating sarili sa Diyos. Gano'n po kahirap magpasan ng cross. At yung cross na papasanin mo, araw-araw mong papasanin at susunod ka sa Diyos. Paano natin magagawa ang lahat ng bagay na ito kung hindi po natin isusuko ang ating sarili sa harapan ng Diyos? Kaya po, ito ang nais nice ng Panginoon. Kung nais mong sumunod sa, sa ating Diyos, wag yung 10% lang. Wag yung 20 or 30 or 50 or 90 or 95 or 99% lang. Ang gusto ng Panginoon, 100%. Ang gusto ng Diyos, ikaw. Ikaw mismo. Gagamitin ka ng Panginoon kung ibibigay natin, kung isusuko natin, kung tayo po ay patuloy na magpapasako sa paggawa ng Diyos, sa pamamagitan ng paggawa ng Banal na Espiritu. So mga minamahal, ang nais ng Diyos, sakupin niya tayo. Pangalawang bagay, mga minamahal, ayon sa mga talata, Upang tayo maging pagpapala O ma tayo po ay tumanggap ng pagpapala At maging pagpapala sa iba Ang nais nice ng Diyos sa ating buhay Ay pananampalatayang lumalago Ulitin ko po yun Pananampalatayang lumalago Talatang pito hanggang siyam Sabi po ng salita ng Diyos Nang ako'y pabalik na Nakita ko ang makapal na puno Sa magkabilang pangpang ng ilog Sinabi niya sa akin, ang tubig na ito ay papunta sa dakong silangan hanggang dagat na patay. Pag-abot nito sa dagat na patay, malinis ang tubig nito. Lahat ng lugar na maagusan nito ay magkakaroon ng lahat ng uri ng hayop at isda. Pagdating ng agos nito sa dagat na patay, magiging tabang ang tubig dagat. Lahat ng lugar na abutin nito ay magkakaroon ng buhay. Mga minamahal, ang nais ng Panginoon ay lumalago. Magpasakop at pagkatapos sa sakupin ng Panginoon, makakakita tayo ng mga bagay na paggawa ng Diyos at lalo tayong tatatag sa ating pananampalataya, lalo nating uh, susundin ang ating Panginoon dahil lalo nating nakikilala ang Diyos, nakikilala natin ang paggawa ng Diyos, nakikilala natin ang mga pangako ng Diyos, nakikilala natin ang bumbu ang ating Diyos. Kaya po lumalago tayo sa pananampalataya. Yung pong mga tinawag ng Diyos sa kanyang mga salita o sa Biblia, kung atin pong mababasa, lahat po sila nagsimula sa number one, nagpunta ng number two, number three, hanggang sa lubos-lubusan po nilang makilala ang Diyos. Halimbawa po, Si Abraham na tinawag ng ating Panginoon, sumunod siya sa Diyos. At nakilala po niya ang tunay na Diyos. Nung siya naman po ay nasa Ur, nung siya po ay sa kanyang lugar, marahil sa aking palagay ay nakikibahagi rin po siya sa pagsamba sa Diyos Diyosan. Kasi po yun po ang kultura sa kanila. Pero nung marinig niya ang tawag ng ating Panginoon, narinig niya ang tawag ng Diyos, siya po ay sumunod. Iniwanan niya po yung kanyang mga mahal sa buhay. Iniwanan niya yung kanyang karangyaan. Iniwanan niya ang lahat ng bagay na meron siya. Siya ay sumunod sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, dadalhin kita sa lupang hindi mo alam. Napakahirap po mga minamahal na pumunta sa isang lugar na hindi mo alam. Pero dahil sa kanyang paniniwala, dahil ang Diyos ang siyang tumawag sa kanya, sumunod po si Abraham. At nung sumunod si Abraham, hindi naman po lahat ng buhay ni Abraham ay maganda. Patulad po halimbawa, nung sila pong dalawa ni Lot ay nagkakagulo na, pati yung kanilang mga kasama, yung mga mga alipin. Aba, si Lot ay, ay yung pinili po ni Lot ay yung pinakamaganda at pinakamainam. At ang natira sa kanya, yung mga kaburulan, eh ano yung makakain ng kanyang kawan doon, di ba? ba? Pero sabi niya, kilala niya ang Diyos. Ang Diyos ang nagpo-provide. Kaya nung, nung panahon na gugunawin ang Diyos yung pong lugar ng kanyang pamangkin na si Lot, nakita niya yung pagpapala ng Diyos. Mas mainam yung kanyang ang napapunta sa kanya kaysa lugar na pinuntahan ni Lot. Ang Sodoma at ang Gomorrah. Di ba? ba? Nakilala niya ang Diyos. Noong panahon na wala silang anak, isang daang taong nagintay ng isang anak na, na siyang magmamana, na siyang mag, magpapasimula ng kanyang angkan. Sandang taon. Yung kanyang asawa ay siyam na pung taon. Pero dahil kilala niya ang Diyos, kinikilala niya ang Diyos sa kanyang buhay, nagtiwala po siya. Bagamat nagkamali siya noong una dahil yung kanyang alipin ay kanyang inanakan. Pero yung, yung pangako sa kanya ng Diyos ay totoo at tapat. At nangyari po sa kanya. At nung panahon na hinihingi ng Diyos yung kanyang anak dahil sa pananampalataya, dahil sa kanyang pagsunod sa Diyos ng buong puso, handa niyang ialay si Isaac. E ganun po yung pagsunod ni Abraham. At nakita ng Diyos yung kanyang puso Nakita niya kung gaano katapat ang Diyos Na tumawag sa kanya At siya po ay sumunod Ng buong puso Mga minamahal Naniniwala po ako kung gaano katapat Ang Diyos na tumawag sa ating lahat Naniniwala po ako Nang nangyayari sa atin dito sa Canada Ay kalooban ng Diyos Kalooban ng Diyos na Lumago ang inyong gawain Kalooban ng Diyos na makabili kayo ng isang isang building na pagtitipunan ng mga mananampalataya. Kalooban ng Diyos. Dahil sa mga tao na patuloy na nagpapasakop, mga tao na patuloy na sumusunod doon sa kalooban ng Diyos at tinutuntun yung, yung vision na ibinigay sa atin ng Diyos. Hindi lang po si Abraham, maging si Moises. Alam naman po natin ang buhay ni Moises. Doon lamang sa nakita niyang puno na nagliliyab pero hindi nag-aabo o hindi natutuna o hindi hindi po siya kinakain talaga ng, ng apoy. Isang bagay na himala sa kanyang buhay. Lalo na po, nung maranasan ng Egypto ang sampung matitinding salo. Lalo na rin nung makita niyang yung dagat na pula ay humahati sa gitna at sila'y makaraan. Hindi po ba mga paggawa ng Diyos sa buhay ng kanyang mga lingkod? Mga lingkod ng Diyos na nag-alay ng kanilang buhay. Mga lingkod ng Diyos na kailanman ay hindi pinabayaan ng Diyos. Makapangyarihan na Diyos. Kailangan lamang po natin talagang mag-surrender ng buhay. Saklat ng Juan, sa kanyang kabanata 12 talatang 24 hanggang 26 ganito po ang sinasabi Pakatandaan ninyo hangga't hindi nahuhulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay mananatili itong nag-iisa Ngunit kung ito'y mamatay mamumunga ito ng sagana Ang taong nagpapahalaga ng kanyang buhay ay siyang mawawalan nito Ngunit ang taong hindi nagpapahalaga sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang naghahangad, naghahangad na maglingkod sa akin ay dapat sumunod sa akin. At saan man ako naroon ay naroon din siya. Pararangalan ng ama ang sino mang naglilingkod sa akin. Nais nice ng Diyos ang ating buhay ay totally surrender sa kanya. Hindi po tayo lalago sa ating pananampalataya kung hindi po tayo magsusurrender ng buhay. Ang sabi po dito, kung mahulog yung butil ng trigo at mamatay, ako'y naniniwala, iti tumutukoy sa ating Panginoong So Kristo. Kailangan pong mamatay ng ating Panginoon upang tumubo po ang bagong pananampalataya. Tumubo po yung nais nice ng ating Panginoon. At ito may magbagbunga ng sagana. At ito po'y nangyari sa unang iglesia at sa mga iglesia Ang sumusunod na mga iglesia Ang lahat ng mananampalataya Kahit patayin po sila Kahit ano po mga persecution Mga bagay na mahirap sa kanilang buhay Nananatili po sila Kahit diligin ng dugo yung, yung pananampalatayong ito Sila pong lahat Ay nanatiling tapat sa ating Panginoon So kung tayo po ay mamamatay sa ating sarili Ito po yung laging challenge ng Diyos Kahit sa John chapter 3 yung na born again, hindi yung sa laman. Kung hindi sa si spiritual. Kung kung tayo daw po ay susunod sa nais ng Diyos o yung Diyos ang siyang mangunguna sa atin, ang Diyos ang siyang nagpanganak sa atin, ang banal na espiritu ang nagpanganak sa atin. Dadalhin tayo ng Diyos doon sa kanyang nais. Hindi po sa nais natin, kung hindi doon sa nais ng Diyos, para tayo po ay lumago sa ating pananampalataya. Mga minamahal, kung tayo po ay nasa ating kaisipan lagi, eh baka hindi na rin mo tayo makapag araw-araw. Baka tama rin na ho tayo magbasa ng Bible kasi pag gising mo sa umaga, ang nasa isip mo yung pagpunta na sa trabaho. Pagbalik mo naman galing sa trabaho, nasa isip mo magpahinga. Kaya kailangan mamatay sa sarili. Merong, merong panahon para sa gawain ng Panginoon. May panahon para sa pagbabasa ng Bible. May panahon para sa pananalangin. May panahon para sa pagdalo ng mga small group. May panahon para sa gawain ng Panginoon. Kapag hindi tayo namatay sa ating sarili, napakahirap po noon. Napakahirap gampanan. At kung minsan, mga minamahal, ginagampanan na natin, pero kung minsan ay may laban sa ating kalooban. Hindi po gumagawa o hindi po Uh, patuloy na nasasakop ng paggawa ng Diyos. So mga minamahal, totally surrender. Ito po ang kailangan natin para lumago. Sabi po ng John chapter 15 verse 5. Sabi ng Panginoong Hesus, ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya. Ang siyang nagbubunga ng sagana sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Wala daw po tayong magagawa kung wala tayo kay Kristo. Kaya ang kailangan to, totally surrender sa ating Panginoon. Kaya ang kailangan yung lumalagong pananampalataya. Hindi yung status ko. Hindi yung stagnant. Ah, nasa Panginoon na naman ako. Okay lang ako. Di ba? Walang agos. Walang nangyayari sa buhay. So, ang nais nice ng Panginoon, para maging pagpapala tayo, lumalago po tayo. Ay, ano yung ibibigay mo kung wala ka? Meron ka bang ibibigay kung wala ka? Kailangan may tinanggap ka mula sa Panginoon para makapagbigay kay sa iba. Ano ang ibig ko sabihin? Kailangan naranasan mo ang gawa ng Panginoon at ito naman ang ating ipapatotoo sa iba. Paggawa ng Diyos. Pangatlong bagay, mga minamahal, para tayo po ay maging pagpapala pa sa maraming tao. Mga minamahal, pangatlong bagay, tayo po ay magiging pagpapala dahil tayo po ay pinagpala. Dapat alam mong pinagpala ka. Hindi ka magiging pagpapala kung hindi ka pinagpala. Mga minamahal, sa talatang 10 hanggang 12 sabi ganito, pupunta nito ng mga mangingisda. Ang En Gedi hanggang En Eglain ay magiging lugar ng pangingisda. Ngunit, ang mga latian ay mananatiling maalat para may makuna ng asin. Sa magkabilang pampang ng ilog ay tutubo ang sari-saring punong kahoy na makakain ng bunga. Hindi malalanta ang mga dahon ito, ni mawawala ng bunga sapagkat didilig ito o yung tubig na umagos mula sa templo. Ito ay patuloy na mamumunga sa buong, pan sa buong taon ang bunga nito ay pagkain at gamot naman ang mga dahon. Ang lahat ng patuloy na magpapasakop sa Diyos ay pagpapalain at magiging pagpapala. Pagpapalain at magiging pagpapala. Ang sabi po ni Haring David sa awit 37-25 ay ganito. Sabi niya, mula sa pagkabatat ngayon matanda na. Sa talang buhay ko'y walang nabalita na sa taong tapat, ang Diyos ay nagpabaya o ang anak niya ay naging hampas lupa. Sa ibang salin mga minamahal, hindi raw niya nabalitaan na ang mga lingkod ng Diyos ay mamalimos ng tinapay. Ang isang tunay na tinawag ng Diyos ay pinagpapala ng Diyos. Ang Diyos ang gumagawa. Sa ikalawang kurinto, kabanata siyam talatang walo, ganito po ang sabi. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay at higit pa sa inyong pangangailangan upang sumagana kayo para sa mabubuting gawa. Pagpapalain ng Diyos ang lahat ng sumusunod sa Kanya para maging pagpapala sa iba. Mga minamahal, yung po inyong lingkod ay nakarating sa lugar na ito na nagpapasalamat sa pagpapala ng Diyos. Alam niyo naman po ang buhay ng inyong lingkod sa Pilipinas. Bagama tayo po ay uh, hindi naman talaga pinagkukulang ng ating Panginoon doon. Pero hindi po tayo uh, yung, yung maraming uh, bagay na dumarating o maraming savings. Parang ganun. Ano? Wala po tayong ganun. Kaya nung pumunta ko ako rito, eh wala ho ako talagang uh, financial na panggastos papunta sa lugar na ito. Actually, mga minamahal, nag-process nga po kami ng papel. Wala rin naman akong malaking pera para sa pagpuproceso ng mga papeles na pagpunta rito. So, ang aking panalangin, O oh Lord, kung kaloban niyo po ito, edi eh kayo po ang mag-provide. Kayo po ang gumawa. Alam po ninyo, napakabuti po ng Diyos. Nakarating po ako rito na ang aking ginastos ay talagang kaloob sa akin na mga taong ginamit ng ating Panginoon. Ginamit po ng Diyos yung aking isang pamangkin na narito, nagbigay sa akin ng, ng airfare. Ginamit ng Diyos yung mga kasamahan natin sa Pilipinas, mga kasamahang manggagawa, para maiproseso yung aking mga papeles. Maraming ginamit ang ating Panginoon. At nung ako po inarito ang mga minamahal, ay eh, siyempre po, ang gagasta, gagastusin po rito ay dolyar. Kaya nga po nung kami nandun sa, may pabaon nung sa amin yung aming mga, ating mga kapatiran, may konting pabaon papunta rito at nagabot abot ng dalan. Nung kami po ay dumating na sa, ah, uh, tawag dito, dito sa airport ng Vancouver, Uh, hindi pala po. Ang unang baba pala namin, hindi pala sa Vancouver, sa, sa Narita. Then Narita to Calgary pala po kami. Nung kami nandun po sa Calgary, medyo nagutom na ho kami. Dahil konti lang naman ho ang pagkain sa aeroplano. Pagdating ho namin ng airport, nagutom kami. Kami tatong mga pastor ho, eh, titingin-tingin sa presyo nang nandun sa mga kung ano po yung mabibili. Naku po, hindi po kami makabili pero kami gutom na gutom na. Sabi ko, aba, hamburger, seven dollars. Nako, multiply ako agad kami sa 37 or 38 pesos. Napakamahal naman ng ikanyan. Hanap na naman kami. Uy, mas lalong mahal dito. Makikita ho namin, uy, mga eight dollars, ten dollars, twelve dollars. May parang hindi na ho ata kami pakakainin. Ano? Kaya lang, dahil gutom na gutom na ho kami, pikit mata ho naming binili. Siyempre, sa simula, ganun ho, talagang tinitingnan namin yung presyo no, sa simula. Sipin po ninyo mga minamahal. Sa aking pag, ah, pagtigil sa lugar na ito, wala naman ho akong ibang baon kung hindi panalangin. Wala akong ibang baon kung hindi paglapit sa Diyos. Pero kailanman mga minamahal, hindi po ako ginutom ng Diyos sa lugar na ito. Manapay pinagpala ng Diyos. Mga minamahal, ang kailangan lamang po natin ay laging nakakabit sa Kanya. Sabi nga ho ng John chapter 15 verse 5, Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nanatili sa akin at ako sa Kanya ang siyang magbubunga ng sagana. Sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Sabi, wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Kaya ang papuri at pasasalamat ay sa Diyos. Sapagkat siya ang gumagawa sa buhay ng inyong maliit na lipin. Kapag sumunod tayo sa Diyos, nagiging pagpapala po tayo sa iba. Ikalawang Korinto, Kabanata siya talatang walo. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay at higit pa sa inyong mga pangangailangan upang sumagana kayo sa mabubuting gawa. Tingnan po natin ang sinasabi ng talata. Doon po sa atin pong binasang talata sa aklat po ni Ezekiel sa kanyang kabanata 47 talatang isa hanggang labindalwa. At ikumpara naman po natin sa aklat ng pahayag, Kabanata 22, talatang 1 hanggang 2. I-compare po lang po natin. No? Unahin po natin basahin itong pahayag chapter 22 verse 1 nito. Sabi diyan, ipinakita rin sa akin ng anghel ang ilog ng tubig na nagbibigay buhay. Ang tubig nito ay sinlinaw ng kristal at bumubukal mula sa trono ng Diyos ng kordero at umaagaw sa gitna ng lansangan ng lungsod sa magkabilang panig ng ilog ay may punong kahoy na nagbibigay buhay. Ito ay namumunga ng labindalawang uri ng bunga, isang uri sa bawat buwan. Nagpapagaling ng sakit ng mga tao ang mga dahon nito. Katulad na katulad, mga minamahal, doon po sa nakita ni Ezekiel, ang nakita ni Juan sa kanyang pangitain. Parehong-pareho po sila. Sa mga minamahal, naniniwala ako na ang pagpapalang ito mula dito nang makilala natin ang ating Panginoong Sokristo sa ating pong kalagayan sa digdig na ito, yung pong pagpapalang ito ay patuloy na agos hanggang doon sa buhay na walang hanggan. Yung pong pangako ng Diyos na pagpapala ay hanggang doon sa buhay na walang hanggan. Alam po ninyo mga minamahal, nalulungkot po ako kung minsan. Kapag pinag-uusapan po yung pagpapala ng Diyos, kung minsan may mga tao o mga, mga mana ng palataya pa paminsan-minsan na para bagang yung pagpapala ng Diyos ay napakasimpleng usapay na, usapay na lang sa pananampalataya natin. Parang hindi na-excite. Halimbawa, pag sinabi natin, meron kang buhay na walang hanggan sa piling ng Panginoon, parang hindi na-excite. Parang, parang, oh, it's okay. May buhay pala na walang hanggan. Okay lang. Parang gano'n, ano? Pero pagka yan po ay binigyan nyo halimbawa ng regalo. Meron isang tao, nagbigay ng regalo. Binigyan ka ng uh, isang Nike na sapatos na bagong-bago at napaganda. Tuntua! Hindi ba? Excite, na-excite siyang magsuot ng magandang sapatos. Or di kaya mga minamahal, kapag ka mayroong mga tao na magsasabi sa atin na bibigyan kita ng $1,000, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa sa ganung mga bigay, tuwang-tuwa sa ganung mga regalo. Pero kapag ka, ang pinag-uusapin yung kaloob ng Diyos, parang pangkaraniwan na lang. Pangkaraniwan na lang ang buhay na walang hanggan. Pangkaraniwan na lang ang lakas ng katawan. Pangkaraniwan na lang yung mga bagay na binibigay sa atin ng Diyos araw-araw. Para bagang hindi na na-excite -e doon po sa mga pagpapalang ito ng ating Panginoon pero mga minamahal kapag pinag-usapan po natin ang buhay na walang hanggan Kapag pinag-usapan po natin, mga minamahal, yung buhay na ating tatamuhin, doon po sa ating Panginoon, doon po sa Kanyang sinapupunan, doon po sa Kanyang kalagayan, mga minamahal, siguro po wala nang iba pang dapat po nating pagsikapan o wala po dapat ma-excite ma tayo kung hindi doon sa mga bagay na ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Doon sa mga bagay na pagpapala ng Diyos sa ating buhay. Sapagkat naniniwala po ako, kung si Kristo ang patuloy na gumagawa sa ating buhay. Kahit nga ho, kung minsan makaranas tayo ng hirap, pagpapala pa rin. Ang nakikita natin ay pagpapala pa rin ng Diyos. Kung minsan mayroong may karamdaman, kung minsan ang nakikita natin ay pagpapala pa rin ng Diyos. Kaya ang sabi po ni Apostle Pablo, kay mabuhay man daw siya, kay mamatay daw siya, kay Kristo siya. Dahil ang nakikita niya ay ang pagpapala ng Diyos. Nung panahon na ating Panginoong Yesus ay dumako sa isang kapistahan ng kubol sa John chapter 4. Babasahin ko po yung talatang labing apat. John chapter 4 verse 14. Nasabi niya, Ngunit ang sinumang mang ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na muling mauuhaw kailanman. Ang tubig na ibibigay ko ay magiging bati sa kalob niya at patuloy na bubukal at magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan. Ito po yung pangyayari doon sa babae sa Samaritana I think. At meron din po pangyayari doon sa sa Aklat din ng Juan na siya po ay pumunta sa sa pista ng Kubol at ang sinabi niya ako ang tubig na nagbibigay buhay. At dito sa John chapter 4, sinabi naman niya doon sa babaeng Samaritana na siya rin po ang tubig na nagbibigay buhay sa so, mga minamahal, mga magulang at mga kapatid, malinaw na malinaw ng pangitain ni Ezekiel. Malinaw na malinaw ng pangitain ni Juan. Na nakita nila yung tubig na nagbibigay buhay. Mga minamahal, walang iba ito kung hindi ang ating Panginoong Iso Kristo. Na nagnanais na sumakop sa ating buhay. At tayo ay gamitin niya sa ikalalago ng kanyang kaharian. Sa ikalalago ng mga taong nangangailangan ng mga taong nagnanais na gamitin ng Diyos nasakop ng ating Panginoon. Magwawakas po ako sa isang uh, kwento patungkol po ito sa isang taxi driver at sa isang pastor. Meron daw pong taxi driver at pastor na sabay na matay. And then, nung sila po ay nasa pintuan na ng langit, nandun po si San Pedro. Kaya tinang, tinanong po sila ni San Pedro habang lahat po ng kaluluwa ay nandoon, nakapila. At nauna po yung taxi driver. Kasunod po ng taxi driver yung pastor. Ang tanong po ni San Pedro sa taxi driver, uh, ano ba yung mga ginawa mo sa lupa? Ang sabi ng taxi driver, eh, ako po eh, nagmamaneho lamang po ng taxi. Ang binubuhay ko lamang po sa aking pamilya ay yung pang-araw-araw na pagkita ko sa aking pagpasada ng taxi. At nang tiningnan yung kanyang buhay, ang sabi ni Pedro, ay napakabuti. Napakabuti ng ginawa mo. Kaya binigyan siya ng tungkod na ginto. Binigyan din siya ng balabal na puting lino. At ang sabi ni Pedro, Pumasok ka sa kaharian ng Diyos. ay sabi ng pastor, wow, isang taxi driver, uh, matindi yung binigay sa kanya, Di lalo na ako, pastor ako. So, tilingnan po yung kanyang record din. Tinanong siya ni San Pedro. Ang sabi ni San Pedro, ano ba ang ginawa mo sa mundo nung kayo nabubuhay pa? Kaya sabi niya, malas San Pedro, ako po ay uh, naging pastor sa loob ng 30 taon. At uh, hindi po ko umalis sa aking pagpapastor. At talagang pinagbutihan ko yung aking pagpapastor. Kaya sabi niya, sige, titingnan ko yung iyong buhay at nakita yung kanyang buhay. Ang sabi niya, eto, tanggapin mo ang tungkod na kahoy at magtsaga ka na sa balabal na kulay dilaw. Sabi niya, bakit ganon? Mahalasan Pedro. Yung taxi driver, ginto ang baston niya. Pagkatapos puting lino ang kanyang suit. Bakit ang akin? Yung baston ko, kahoy. Yung balabal ko, kulay dilaw. Bakit gano'n? Ah, sabi niya, magkaiba kasi kayo. Ang biyaya ng langit, ang regalo ng langit, ay depende sa inyong ginawa. Yung taxi driver, kaya maganda yung kanyang nakuha, yung kanyang pagmamaneho kasi ay parang pinalungahas napakabilis alam mo kung bakit? kaya ganoon ang kanyang tinanggap, yung lahat ng kanyang sakay sa loob ng kanyang taksi, gising nagdadasal nagdadasal ng kaligtasan kaya kung dahil sa kanyang pagmamaneho na talagang napakabilis lahat ng tao ay nagdadasal at nakaka nakatingin sa kalangitan E eh, samantalang ikaw, nasa loob ka nga ng simbahan, e eh, pagka nagpe-preach ka, lahat ng miyembro mo natutulog. Kaya ganyan lang ang binigay sa iyo. Mga minamahal, ano po yung ating ginagawa? Mga minamahal, ano po ang pinapakita sa atin ng Diyos? Sa ating pakikipagrelasyon sa Kanya, tayo pong lahat, mga minamahal, kayo po ba? Tayong lahat. Nakita ba natin na nang nais ng Diyos ay yung ating buhay ay lubos na sakop ng ating Panginoon? Na ang nais ng Diyos ay lumalagong pananampalataya? At ang nais ng Diyos ay maging pagpapala ka sa iba? Mga minamahal, darating ang panahon na harap tayong lahat sa hukuman ng Panginoon. Huhukuman tayo ng ating Panginoong Isus. Ang tanong, ano ba ang ating ginagawa? Ano ang nagawa natin para sa kaharian ng Diyos? Ang lahat ng tao na tunay na tumanggap kay Kristo, lumalago at ginagamit ng Panginoon sa kanyang ubasan. Kung gusto mong maging pinagpalang buhay at maging pagpapala, sumunod tayo. Magpasakop tayo gawin natin ang kalooban ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Dakilang Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat sa inyo. Dahil kayo po ay Diyos na napakabuti. Hindi man po kami karapat-dapat, Panginoon. Kami po ay makasalanan. Pero tinawag mo po kami, Panginoon, sa iyong ministeryo. Nilinis nang iyong banal na dugo. Paggawa po ninyo, O Diyos sa aming pong pagsunod, Panginoon, paggawa nyo rin po ang aming nakikita. Paggawa nyo pa rin, Panginoon, ang aming namamasdan, Panginoon, sa aming mga buhay. At lagi nating naming masasabi, Panginoon, hindi ako ito kung hindi gawa ito ng aming Diyos. Kung kami man, Panginoon, ay gagamitin mo sa gawain at magiging mabunga ang gawain, Panginoon, na amin pong pinangungunahan, dakilang Ama, kayo pa rin po ang gumagawa. Kayo pa rin po ang nagpapakita, Panginoon, nang mga luntian, Panginoon. Kayo pa rin po ang gumagawa doon sa mga may karamdaman. Kayo pa rin po ang gumagawa, Panginoon, doon sa mga nangangailangan. Doon na nasa kadiliman, Panginoon. Dakilang Diyos, gagamitin mo lamang po kami. Ang nais mo lamang, Panginoon, may suko namin ang aming buhay sa iyo. Pagpalain mo po, Panginoon, ang lahat ng iyong mga anak Pagpalain mo po ang iyong iglesia sa kabuuan ng unida dito po sa buong Canada. Sa pangalan ng Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat po. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless you.